Hello, Mike. Mike, hello. Hello, ayan. Ayan, naka-take 2 na naman tayo. Angel Heart, Mega Love, shout out. Ayan, take 2 tayo mga lalabs. Take 2. Lagi na lang tayong may take 2. Di na nawawala ang take 2. Di nawawala ang take 2 sa live ni Ailenski Vlog. Angel Heart. Mega Love, shout out Angel Heart. Ayaw mag-charge. Ayan na yos, kaibigan, pwede pa view ng short clip. Angel Heart, Mega Love, shout out, lalabs. Naka-take 2 tayo ngayon. Take 2. Hello, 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 hello. Ayan. Ano nangyari naman? Nine Anat Saidi, Mega Love, shout out. Now we have take 2 because my first love. The internet problem. Always problem. Every day I have take 2. Nine Anat Mega Love, shout out to you. Thank you so much. Mainit. Angel Heart, ayan, tamsakan natin to. Ano to, lalabs? Premiere ba to? Clip lang pala to. Angel Heart, ayan, thank you. Ayan, Madam Lady, may sound na.
Komedya vlogdan na ako sa 10 pero dumagdag bahay. Ayan. Komedya vlogdan na ako sa 10. Pero di dumagdag bahay mo, napalo ata mga alagad ko, Lods. Pahingahin ko muna. Ayan. Eid Mubarak, Angel Heart. Ayan, Eid Mubarak sa ano po, sa mga Muslim dyan. Ayan. Sa ano? Sa Middle East. Eid Mubarak. Ayan, may sound na akong madam Elate girl. Iwan ko sa ano na to. Kung hindi mawala ng connection, walang mic. Tamsak host, Blagwaray Elias, Miguelab, shout out lalabs. Naka-take to tayo. Late Girl Channel, Madam Oy. Sa araw-araw na lang ng LS ko, hindi nawawala ang take two. Hindi mo lang ako mag-live ng straight. Lagi na lang may take two. Blagwaray, salamat lalabs. Sa'yo. Ayan, Bicolanang Uragon nagbaba ng bahay. Bicolanang Uragon. Ayan, 3 million in the house. Miguelab, shout out. 3 million. Blagwaray Elias, morning lods. And from Leyte girl. Blagwaray, good morning lalabs. Ayan, nag-ikot-ikot naman.
Huwag mong sabihing nawawalan ka rin ng koneksyon. Lahat na lang problema nito eh. Morning lady from Blagwaray Ilyas. Ayan. Blagwaray Lalabs. Mga ano, Madam Lady Girl, nasa Pinas ka ba? Okay lang ba Okay lang ba mag 20 bartir? Ayan, from Blagwaray. Okay lang ba mag-order sa Shopee ng washing machine? Hindi kaya yun sira? Okay lang ba yun sa Shopee galing? Hindi kaya pag-deliver sira, no? Tapos matulog ka naman, mapungay mata mo. Ay, Blagwaray, oy, natulog ako. Kaso lang, sa gabi kasi may aswang eh. Sa probinsya. Pagpatak ng 2:30 ng madaling 3:00, minsan 3:00. Nagigising ako, hindi ako makatulog. So, nakakarinig ako sa labas ng mga ano ba yan? Like naririnig yung parang hinihilang kadenang malaki. Kagabi narinig ko na naman yung binabagsak na kadena. Ah, sa probinsya ba? Lagwaray. May aswang. Alam mo bang bago ko matulog, nagdadala ako ng mga bawang. Tingnan mo yung sa higaan ko. Nagdala ko ng 4 na kalamansi kagabi tapos 2 bawang. Nagigising kasi ako ng 3:00. Wala, hindi ako nagjo-joke. Sinasabi ko nga sa kanila eh. Nakarinig na naman ako ng kasi nung unang gabi ko dito, narinig ko, biglang binagsak yung para bang may dala siyang malaking kadena. Tapos hinihila. Nakarinig ako ng kikik, alam mo yun. Kagabi na naman, hindi naman ako makatulog. Pag sakto ng 3:00, ayan. Kaya lagi akong may dalang bawang. Nandyan pa nga sa kama ko yung bawang eh. Saka yung 4 na kalamansi. Diyos ko, dito sa probinsya. May aswang. Matagal ata akong di nakita ng aswang dito kaya pinupuntahan ako gabi-gabi. Diyos ko. Sabi nga nila, mama, doon daw ako tumabi sa kanila. Doon sa kabilang kwarto. Ayoko, gusto ko mag-isa nga. Kasi masikip na doon sa kanila. Tatabi pa ako doon. Kaya tuloy yung yung pamangkin kong isang babae, sinabi ko na samahan ako. Hindi ako makatulog. Ayan, Joe TV, may 2030. Blagwaray.
Si Ju TV may 2030. Oy, vlog mo rin, hindi ako nagjo-joke, totoo yun. Yung nararamdaman ko pag ano, madaling ah, RM Mix Vlog, Miguelab shout out. Ayan, Miguelab shout out, RM Mix Vlog. Kasi, di ba nung nakaraan birthday ng papa ko, July 3, ang sabi nung kapatid ko, ano, hindi ko daw na pansin, yung kausap ko daw na babae nung ano, nung araw na yun daw, ano, tik-tik. Diyos ko. Gusto ata mag, ano, kumuha ng pasalubong chocolates. Diyos ko. Ayan, 9 Anat Om. Miguelab shout out. Nine Anat, thank you so much. Ayan, 3 million in the house. Miguelab shout out. Good morning, Lalab. Thumbs up. Jerry Rock Mix Vlog. Miguelab shout out, Lalabs. Ayan. Jerry Rock, thank you so much. Ayan, Jerry Rock, nagbaba ng bahay. Nandito pa ba si Angel? Wala na ba? Nakauwi ka na. Oh, nasa Pinas ako, Lalas. Nakauwi na ako. Yes po. Yes po, ano. RM Mix Vlog, nasa Pinas po ako ngayon. Pahinga muna tayo. Siguro next year ako uli mag-abroad. Ayan. Yeri K. Street, new video, Miguelab, shout out. Mag-enjoy muna ako dito. Kailangan ko munang ano. Kaya pala wala na yung dalawang alalay mo sa likod. Oh, Lalabs, abroad yun. Kasi yung ginagamit ko doon, iba. Yung ginagamit ko doon, gaming. Yung ano, yung set ng gaming. Saka ano yun, Streamlab Obs yung gamit ko. Pag bumalik ako doon sa abroad, ganoon pa rin yung gagamitin ko. Pansamantala lang to. Kailangan ko munang ano. Kasi ano na tayo ngayon, 32, 33 years old. Kailangan muna natin magkaanak. Panay abroad, wala man anak. Walang mangyayari. Kailangan ko munang magkaroon ng anak. Ayan. Siguro next year balik ako doon. Ayan. Alabira, Sir J. Monets. Nakita ko sabi mo wala kang ano live. Kasi masama yung pakiramdam mo. Kuya Pets TV, Miguelab shout out Kuya Pets. Naka-TikTok tayo ngayon. Sana wag ano, ayan. Mawalan na naman ako ng connection. Lintian talaga. Ano? RM. Kailangan ko muna ngayon gumawa ng bata. Kailangan ko munang ano. Huwag mapawala ko. LS gahapon. Pag nagkaanak na ako, ayun. Babalik na ako ng abroad. Kasi nasa abroad tayo tapos walang anak. Hanggang sa tumanda tayo, paano na? Trabaho ka ng trabaho, wala ka namang pinaglalaanan. Anong gagawin mo sa pera mo? Pero pwede pa ba, malakas pa ba, ha? Siyempre, ano ka ba, RM? Gagawa nga, gagawa. Next year, mga ano siguro, mga June, balik ako ng ano, abroad. Mag-ano lang ako doon, visit visa. Madali lang naman makahanap ng trabaho doon. Kailangan natin makagawa kahit isa lang. Kuya Pets TV, ayan, Miguelab shout out. Bilisan ko na ang paggawa.
Ay, Diyos ko. Ay, baka habang ano yun, ano habang gumagawa, whitey pa din iniisip nyo, ha? Ah, sana nga, RM. Hindi ako makakabalik ng abroad hanggat wala pa akong anak. Kasi alam mo, pag nandun ka sa abroad, hindi ka talaga magkakaanak. Hanggang kumulubot na lang yung Pokemon, wala na. Hanggang ma-expired na, wala na. Wala nang chance. Paano na tayo niyan? Walang mag-alaga sa pagtanda. Kaya kailangan nang gumawa, Diyos ko. Sherwin Reyes, Miguel Love, shout out. Sherwin, ayan. Ayan, Sherwin, nagbabalik. Good luck, host. Oo nga, lalabs. Sana bago matapos tong taon na to, meron na. Diyos ko. Try and try until succeed. Isa lang, RM, isa lang. Low bids, good morning all. B-boy, sa Kailan Vlog. Isa lang, sapat na isa lang. Basta magkaanak lang ako, RM. Isang anak lang sapat na. Para pag tumanda ako, merong mag-alaga sa akin. Ay, Diyos ko. Huwag mo nang paabutin ng katapusan ng taon. Ay, hindi ngayon na, gagawa na nga. Ayan. Tusok, from B-boy, Miguel Love, shout out. Baka ma-expired na, wala na. Wala nang mabubuo. Isang buwan lang malalaman na yan. Sana nga. Next month, inshallah, next month. Next month sana makaano na. May laman na yan. Diyos ko. Kasi panay, abroad ka. Pag sa abroad, iniisip mo lang, trabaho, wala kang time. Ayan, Sherwin, nagbaba ng bahay, Sherwin. Doon sa abroad kasi, mga lalas, pwede naman doon, sa UAE, may bagong rules ngayon sa UAE. Pwede ka nang magbuntis doon kahit hindi kayo kasal. Kahit hindi kayo, mag-asawa. Basta, pag nabuntis yung babae, wag mo lang siyang tatakbuhan. Pag magpa-check up kayo, samahan mo, ganun. Kaso lang ang problema, mahal. Mahal ng panganak doon. 15K dirham. Magkano yun? Alos nasa 200,000 na yun. Diyos ko. Baka kailangan mo pang sumayaw sa ubando niyan, ha? Ay, Diyos ko. 33 na tayo. Kailangan mo talagang sumayaw para makabuo. Ay, Diyos ko. Ayan, B-boy, nagbawa ng bahay, B-boy. Meron na yan, lalal. Sana. Tusok pin. Ayan, from B-boy. Lalal, salamat sa patusok mo, B-boy. Kailangan ko lang sigurong hindi naman ako dito stress eh. Kaya nga ako umuwi ng Pinas, RM. Para ma-relax yung aking katawan. Kasi sa abroad, laging stress, pagod. Ayan. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. Ayan, pag nakabuo na ako, ayun na. Pag nanganak, Diyos ko, Panginoon, patawad. Ayan, pwede na ako uli mag-abroad. Sa abroad, umuwi muna rin siya. Kasi na rin siya, 33. Sabi niya, kailangan niya munang magpahinga kasi gusto niya rin niya magkaanak. Ka-stress kasi. Baka pag nakabuo kayo, sunod-sunod na. Diyos ko, hindi naman siguro RM, tama na yung isa. RM, tama na yung isa. Saka RM, saglit lang naman yung
Saglit lang yun dito, babalik din ng abroad. Ayan, pin ulit. +1. Angel Heart, nandito ka pa ba, Angel Heart? Angel Heart, nandito ka pa ba? Malungkot pag isa lang host, walang kalaro. Pinsan na lang, pinsan. Gawa uli. Ayan, Bicula ng Uragon, nagbaba ng bahay. Bicula ng Uragon. Dapat pala dalawa. Kasi maedad na rin naman na ako, mga lalas. Kaya pa ba yung dalawa? Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. 3 million. Bata pa yan, host. Oo. Bata pa, batang bata. Nawala yung sound. Matatagpuan ng iyong puso. Saan na ba yun? Oy. Naku, ano yan? Mayroong copyrights. Singan natin yung music. Music tayo, mga lalas. Wait lang, palitan ko lang yung music. Music is the... Ayan, Madam Ara. Diyos ko, talaga pag si Madam Ara natatawa talaga. Diyos ko. Madam Ara. Ala, copyright to. Copyright. Makasha, Michibu. Miguel Love, shout out. Look Ring, Miguel Love, shout out. Madam Ara, kasi nawala. Kagabi hindi ako nag-LS kasi walang koneksyon. Maghapon na naman umulan. Diyos ko, ano tong internet ko? Nakakawala ng ano. Sana yung aking ano. Diyos ko. Michibo, ayan, Miguel Love, shout out. Nakatik to, Madam Ara. Di na mawawala ang take to, Madam Ara, araw-araw yan. Nakaano pa nga yan, take 5 eh. Nung isang gabi, take 5. Take 5 pa nga yan eh. Kasi kanina 30 minutes pa lang, ano na. Loading, nawala na naman yung sound. Diyos ko. Di na mawawala yan. Normal yan, Madam Ara, araw-araw.
Mamaya uulan na naman, wala na namang koneksyon. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay, Sherwin. Ano na yan, normal. Sherwin, nagbaba ng bahay. Muna. Ayan, Sir Jim, nagbaba ng bahay, Sir Jim. Dalawa. Ayan, naiyan na tuloy ako pag si Madam Ara pumasok, tinatawa. Hans, Miguel Love, shout out, Hans. Hans Aaron Vlog, Miguel Love, shout out. Ayan, salamat, Hans. Tamsak, salamat sa patamsak mo, Lalabs. Ayan, meron ka ng jacket, thank you. Inip ko. Baka makapiright na naman ako nito. Nga lang. Ayan, live update tonight, 10 p.m. Palablab from Hans Aaron. Ayan. Kape-kape tayo, host. Ayan, Lalab, salamat. Tapos na akong magkape. Mainit na dito, 8:36 na ng umaga, mainit na. Hans Aaron, ayan, salamat. Kape-kape. Pinas ka, boss? Oo, nasa Pinas ako, Lalabs, ngayon. Nasa Pinas. Kahit saan, mainit na ngayon, wala na winter. Nasa Pinas na ako ngayon, Hans. Sobrang init dito. Sa Pinas. Hindi nga ako nagganong naglalabas. Ito lang ako sa bahay. Ayaw kong maggagala kasi baka pag ano. Di ba tag-ulan dyan now? Ngayon, mainit. Mamaya, uulan. Hans, mamaya. Mga hapon, start na ng ulan hanggang gabi. Tapos wala nang koneksyon. Laging walang koneksyon. Tag-ulan kasi pag July, di ba? Tag-ulan dito. Hanggang December na ata yung ulan na yan, ha. Punta ka Baguio, medyo malamig, ha. Paano ba pumunta doon? Di pa ako nakapunta ng Baguio. Malayo ako, nasa probinsya ko. Ano, Hans? Nasa Bicol ako ngayon. Nalubot na yung mobile ko, ayaw mag-charge. Ayaw mag-open yung mobile ko, oh. Ayaw magbukas, nalubat na. Ayan, Hans Aaron Vlog. Pakapi-kape si Madam. Ayaw mag-charge man tong mobile ko. Nangyari dito.
Ay, ito pala. Nagalaw ata to. Ayan, Hans. Nagkape-kape si Hans. Nasaan ka ba, Hans, ngayon? Nasa abroad ka? Mamaya maulan na naman dito. Ngayon medyo mainit pa. Pero kahit umuulan, ang mahal na mga bilihin dito, Diyos ko. Ayan, nag-ikot-ikot na naman tayo. Unstable na naman yung connection. Sige, daw da. Six, seven, eight. Wala pang isang oras.
Yung si Joy Merjoy, oh. Suwada. Kaya mo ganito da? Sasayaw ka ng ganito? Sasayaw ka? Tapos ipopost mo? Parang tanga lang da. Meet Cora dan tamsak pasukli na lang idol. Ayan. Ha? Anong kadurat da? Ha? Parang dalaga. Yung pinagagawa niya. Ayoko nga. Sherwin, ayan Sherwin. Thank you. Host, please help my WH. Di ka pa rin mo ni Sherwin Ryan. Lalags. Ilan na lang ba yung ano mo, WH mo? Sherwin. Baba mo nga yung bahay mo, i-play kita. Magpa-out na rin naman ako. I-play kita dito, Lalabs. Oh. Wait lang. I-play kita. Saan na ba yun? Baba mo yung bahay mo, Sherwin. Ayan.
Ayan, Sir Bruchito. Take 2. Melon Channel Mega Love shout out. Ganda ng turban mo. Yes, Sir Bruchito, nag-take 2 na naman ako. Wala kasing internet. Nakaka-high blood. Playlist. Bakit kasi yung playlist mo ano? Ang gulo ng playlist mo ano, Sherwin. Hindi magkakasama ano to. Dapat pinagsama mo yung mga lahat. Ayan. Big Fish. Ayan, Sherwin, naka-play ka na ha. Hindi ko na to i-stop. I-times 2 ko para mabilis. Ayan, Sherwin, no, ikaw to. Ayan, naka-ano ka na. Sherwin. Ayan, naka-play ka na, Sherwin, ha. Hanggang mamaya ko na to, hindi ko na to i-stop. Ayan, play all yan. Yung 100, ano ba to? 101 for WH. Ayan, nakita mo, Sherwin. Ayan, naka-times 2 yan para mabilis. Ilan na ba yung WH mo? Ang laki na ng bahay mo. Hindi ka pa rin muni. Ayan, naka-play na yan, lalabs. Hindi ko na i-stop yan. Yan, Sherwin Dodong Dan, pwede ba katayin ang rabbit? Pwede siguro kasi kinatay niya nga. Ayan, naka-play lang yan, ano, Sherwin. Naka-times 2 para mabilis. Walking around, la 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 la. Ayan, naka-play na yan. Pwede, ayan. 2,165 pa lang, ayan. Para kang 16 years host. Para bang 16? Ito naman si Bruchito, para ba akong 16? Ay, tinanggal ko na yung music. Paano mag times 2 sa play pag phone gamit, hehe. Lalas, nakalagay doon sa taas. Ayan o. Ito, try ko dito, ipakita ko sa iyo ha. Kasi alam nyo, pag tina-times 2 nyo, madaling matapos. Pag hindi naka-times 2 nako, yung isang video, abutin ng ilang oras, lalo na pag yung ano, piniplay nyo yung ano, kapag piniplay nyo yung ano, yung mga LS, ang tagal noon. Ayan, madam, itry ko sa iyo ha. Ayan, madam, yung sa settings. 'Di ba sa taas, ayan, ikaw to. Ayan sa gilid. Ayan o, yung may bilog sa gilid, ayan o. Click mo yung nasa video mo, ayan, click mo yan, ayan. Ayan, may lumabas. Ayan, playback speed sa baba. Ayan, playback speed. Click mo lang yan, madam. Ayan o, playback, normal yan, di ba? Ayan, sa baba may nakalagay times 2. Ayan, click mo lang yan, madam, times 2. Ayan. Ayan, ayan o, mag-play ka na ng times 2. Ayan, naka-times 2 ka na. Play mo din ako, host. Ano, Madam Melon. Ayan, Madam Melon, di ba video mo yan? Ayan, ulitin ko, video mo yan. Click mo sa gilid, ayan. Ayan, may lumalabas, ayun, sa gilid. Eh, di ba, ayun, no? Oh. Ayan, Madam Melon, ha? Ayun. Yung sa gilid mo, ha, may settings doon. Click mo lang yan. Click mo yan. Tapos sa baba may lalabas dyan, di ba? Quality. Ayan. Nandyan na. Ayan. Yung nakalagay na dyan na ano, na may nakalagay na normal, click mo lang yan. Ayan, may nakalagay dyan.
0.5 times. Ayan, times 2 sa baba. Click mo lang yan, madam. Okay, sige, kaya pala inaabot ako ng 1 taon. Wahahaha. Ayan, Madam Milon, yun lang gawin mo. Kasi yung ano, yung, di ba yung iba, ano, piniplay yung mga LS. Pag tinimes 2 mo lang, wala lang yan, ano, wala pang 1 oras, tapos na yan. So, magne-next na yan, mabilis ang ano, WH pumasok. Ayan dyan, Miguel Love shout out. Ganon, mga lalads, para mabilis yung pasok ng WH. Kailangan naka times 2. Kasi pag normal lang, wala. Yung isang ano mo, 'di ba? Halimbawa, plinay mo yung LS mo ng ano, 'di ba nag-LS siya ng 2 hours. So it means 2 hours din matatapos 'yon. 2 hours matatapos. Kailangan i-times 2. Ganun pala 'yon na now I know. Madam Milon. Para madaling ano, matapos. And ulitin ko, lalabs ha. Kuha ko ng isang video. Renz Knowledge, Miguel Love, shout out. Kahit ikaw, Sherwin, pwede kang mag-play ng sarili mo, lalads. Basta ibang account, huwag kang gagamit ng sarili mong account. Ibang account lang gamitin mo. Huwag talaga yung same account kasi malalaman ka ni Lolo, baka ma-disqualify ka pa. Ano? Sige, ipakita ko yung kay Madam Milon ha, ulitin ko. Baboy Ramo, Miguel Love, shout out. Wala, tinanggal ko yung music ko kasi naka-play yung kay ano, kay Sherwin. And may jacket ka na ano, Baboy Ramo. Ayan, ay wait lang, tanggalin ko yung ads. Ayan, 'di ba yung kay Madam Milon to, ano, Sherwin, makinig ka. Ayan, click mo sa gilid. Ayan, nakikita mo yung ayan, yung settings. Ayan. Click mo lang yung settings na 'yon. Click mo yung settings na 'yon, tapos may lalabas. May lalabas doon normal. Ayan, times 2. Click mo lang, 'di ba may nakalagay doon normal? Ayan, click mo lang 'yon. Lalabas doon yung times 2, may mga times 0.5, 0.2, ayan. Click mo yung times 2, lalabs, ano, Sherwin. Ah, gano'n para mabilis. Kasi 'pag hindi niyo yan tinimes 2, yung LS niyo ng ano, 2 oras din matatapos yan. Miss na kita, sobra, ayan, Sir Brochito. Sherwin, pwede kang mag-ano, mag-play ng sarili mo pero ibang account, lalab. Huwag mo talagang gamitin yung ano, yung sarili mong account kasi mapapalo ka ni Lolo. Basta i-times 2 mo lang siya, ano, Sherwin. Times 2 lang para mabilis. O tingnan mo, nakatatlo na agad ako, Sherwin, sa'yo. Sherwin, 3 video na agad yung natapos ko kasi times 2. Ang bilis. Ganun ba? O ganun yun, Sherwin. Para madaling pumasok yung WH. Gamitin mo sa mobile mo. Magdamag, naka-charge lang yan. Kasi yung LS na, di ba may nag-LS tayo, ano, paano yung ano mo, yung video mo is 3 hours. So 3 hours din matatapos yun. Kailangan i-times 2 para mabilis. Pasok agad ang WH. Sir Brochito. Hans Tamsak. Ayan. Ganun, lalas. Wala na akong sound. Naka-play kasi yung ano ko, yung tablet. Kay ano, Sherwin. Yan, Sherwin, ang bilis, oh. Nakatatlo na agad ako, Sherwin, oh. 3 agad yung na-play sa'yo, Sherwin. Times 2. Ganun, mga lalads. Hindi kayo tinuturuan ng iba. Yung ibang nag-LS, hindi nag-share. Share lang. Wala naman ibang magtutulungan, kundi tayo lang naman. Ayan. Yung iba kasi hindi nag-share. Times 2 para mabilis. Ayan. 2,000 something ka na, ano, Sherwin. 1 month lang yan, lalas. Ma-reach mo yung 3K. Ayan, 1.5 months na lang, Sherwin. Pasok na yung ano mo, 4,000 WH. Sherwin.
Ganun lang gawin mo, Sherwin. I-play mo yung sarili mo gamit ang ibang account. Ayan. Times to lalabs. Everyday mong gawin yan. Iwan ko na lang sa'yo. Kung hindi ka ma-monetize dyan. Basta noted, Sherwin, ha? Huwag kang gagamit ng sariling account. Ibang Google account, ha? Ibang Google account. Yun ang gamitin mo para mabilis. Ayan. Ako ano lang, 4 months lang na-monetize ako. Kasi may nag-play sa akin doon din sa abroad. Ibang account lang yung gamit. Tinulungan niya ako. Basta times 2 lang. Ganun lang yun. Pasok agad sa isang araw, Sherwin. Makakakuha ka niya ng ano. Ako noon dati sa isang araw nakaka 300 WH ako. Piniplay niya lang ako sa laptop niya. Gamit ibang accounts. Ganun lang yung times 2. Sa isang araw, pasok ang 200 WH. Ganun lang yun. Times 2 mga lalas, huwag kalimutan i-times 2. Yung mga nagpi-play ng WH. Ikaw pa rin ang mahal ko. Ayan, tingnan mo, 4 na agad, Sherwin. Pasok na yung WH mo, 4 na. Hayaan ko lang yan matapos yung 101 mong video. Ayaw mag-charge. Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out. Doon ako sa settings. O, lalabs, click mo lang yan. Click mo yung video na yan. Ayan, may lumalabas sa taas. Bilog. Ayun, settings. Pag mobile yung gamit mo. Host tusok. Settings, tapos may lalabas dun, di ba? Yung may nakalagay dun, normal. Click mo yun. Click mo yung normal na yun. May lalabas na dun kung 0.05 times, ganon. Basta i-click mo yung 2 times. Nakita mo na, Sherwin? Ayan, pag mobile, di ba yung i-click mo yung video mo dyan, no, pag mobile, yung may bilog-bilog sa taas, ganon, no. Yung may pa-round, parang bulaklak yung ano niya, oh. Para yung may bulaklak. Ulitin ko, lalabs, ha. Magkuha ako ng wait. Kuha ko ng isang video. Ayan, kay Madam Melon, ha. Ayan, tanggal natin yung ads. Wait lang, Sherwin. Wait lang, lalabs, ha. Kasi may harang to. Ayan, nakita mo yan kay Madam Melon. Click mo yung video niya, lalabs. Kahit anong video, ayan. Ayan, may ano sa dulo, ayun, oh. Nakita mo na? Ayun sa gilid. Ayun, may lumalabas. Ayun, oo, ayun. Ayun, oh, settings yun. Ayun, yung nasa gilid. Ayun. Ayan, oh, click mo yan. Ayan, lalabs. So, video niya yan, di Madam ano. Ayan, sa gilid. Ayun, click mo yun. Ayan. Click mo. Ayan, may lumabas. Na-click mo na ba? O, ayan, may lumabas. Ano? Sherwin. Ayan, nakita mo yan? Hanapin mo yung playback speed. Ayan, playback speed, normal. Click mo yan. Nakita mo na. Ayan, playback. Nakita mo playback? Lumalabo kasi tayo, eh. Ayan, playback, lalab. Playback. May nakalagay dyan, normal. Click mo yan. Nakita mo na ba? Ayan, click mo yan. Ayan, may lumabas uli. Ayan, 0.25 times, 0.5 times. Ayan, yung pinakababa, 2 times. Nakita mo na ba? Ayan, sa baba. Nakita mo na. Anong lumabas, host? Ano? Junjun. Ganon, Sherwin, lalabs. Tita Tamsak. Ayan, sa pinakalas niyan, Sherwin, click mo yung times 2. Ayan, may X yan. Ayan, oo. Ayan, play na yan, ganyan. Times 2 para mabilis. Yes, Sherwin. Ganyan nga, Sherwin, ganyan. Okay na yan. Ganun, Sherwin, ha. Basta gumamit ka lang ng ibang Google account, ha, o yung ibang account. Wag yung account mo kasi, naku, ma-disqualify ka dyan. Times 2 mo lang. Ayan, for Milnas, Miguel Love, shout out. Tita, ayan, Miguel Love, shout out po, tita. Sir Bruchito, anong lumabas daw? Lumabas.
Ayan, ang bilis. Pagkatapos, okay na yun, lalabs, play mo na yun, okay na yan. Naka-play na yan, tuloy-tuloy na yan. Hanapin mo lang yung ano, yung marami mong video, i-play mo na yan. Tuloy-tuloy na yan, hanggang sa matapos mo yung ano, yung 101 video mo. Ayan oh, naka-9 agad ako sa'yo ano, Sherwin. 9 agad yung na-play ko sa'yo, ang bilis. Ayan oh, 9 video agad tapos na. 9 video agad yung na-play ko sa'yo, lalab, pasok na yon. Ayan, yung WH mo. Ayan, malapit na nga siyang matapos oh, pa 10 na. Ang bilis mag-play ng WH mga lalabs. Ayan, ang bilis. Ganun lang 'pag nagpe-play. Para hindi kayo mahirapan, yung iba kasi hindi nagshi-share. Ganyan, Sherwin, ayan naka-10 na, pang 10 na ako, Sherwin, lalabs. Pang 10 na yung video mo, pasok na pasok yung WH mo. Baka mabigyan kita ng ano, ng ilang minutes ba 'to lahat? Ayan, baka mabigyan kita ng 100. 100 WH mo, 'pag natapos ko 'to lahat. Yes, ganyan nga, Sherwin, lalabs. Ang laki na ng bahay mo, hindi ka pa rin monetize, papunta ka na sa 3K, ayan. 5 million in the house, Miguel Lab, shout out. Tinanggal ko yung music mga lalabs. And magdaldal na lang si host. Mag-share tayo paano mag-play ng WH. Ganun mga lalabs, times 2 lang, times 2. Para ano, kailangan natin mag-share. Walang ibang magtutulungan kundi tayo lang dito sa Whitey World. Yung mga nangangailangan ng WH, ganun lang yung mga lalab. Ako, bigyan mo din. Sige po, Sir Brochito, play kita. Di ba monetize ka naman, Sir Brochito? Sige, Sir Brochito, i-play kita pagkatapos ng LS ko dito naman sa computer. Para mabilis. Kasi kahit 2 hours yung ano nyo, yung live nyo yan, pag times 2, mabilis lang yan. Wala pang 1 oras, ano lang yan, minuto lang, tapos na. Ayan, Sherwin, naka-10 na ako. 10 na yung ano mo. 10 na yung ano mo, video. Ayan, salamat. Ganun, Sherwin. Yung ibang nag-LS, hindi kasi nag-share. Times 2 mo lang yan. Siguro, nag-building ma. Yes, Sherwin, ganyan lang, Sherwin, ganyan lang, lalabs. Mabilis lang yan, lalabs. Ganun lang yun, Sherwin, lalabs. Charge mo lang yan, charge. Para tuloy-tuloy. Iwan ko na lang dyan, hindi ka mamonetize. Isang araw, maka 200 po. Ayan, Sir Chito, ipalikit. Sabihin ka ng WH ngayong araw. 10 ano na yan, pang 11 na.